guys! Welcome back sa ating YouTube channel. Bago tayo magsimulang mag-review nito, bago ako magsimula, nagamitin siya. Okay, so, katatapos ko lang maligo. So, maglalagay muna ako nito. Itong, ano yung madalas ginagamit kasi itong ano. I think baliktad. Baliktad siya guys, baliktad. Wait lang. So, katatapos ko lang kasi maligo. So, dapat, bago kayo gumamit nito is maghihilamos muna kayo. Okay? So, hihilamos muna kayo ng face ninyo. And then, kung meron kayong ganito, maglalagay kayo. And then, magtutoner muna tayo. Okay? So, gamit muna tayo. Kailangan kasi nating i-double cleanse, diba? First cleanse is magtatanggal, mag-wash muna using foam wash or anything na pang wash ninyo. Bahala na kayo doon. And then next is gamit ka ng toner. Ang ginagamit ko is ito, pang pimple threatening. So, pimple solution siya. Okay, so ito muna yung gagamitin ko. Siya, diba? Okay, so, and next na gagawin ko is gagamit ako na itong serum bago ko gamitin itong facial mask. So, tapos na tayo maglagay ng double cleanse na and then nag-serum na tayo. So, pwede na tayong gumamit nitong Myrhh Premuim facial mask. Ayan na, guys. So, yan. So, ito siya. So, cream kasi siya eh. Ayan o. Cream siya. Hindi siya gel. Parang, iba yung oil or cream. Parang ganyan o. It's cream. Diba? Iba siya. Hindi siya yung normal na ano, na mask. Na, I mean, face mask na gel. Yung nakalagay, nakababad sa gel. Ito is cream. Kaya, recommended nga itong gamitin araw-araw. Para, mas ma-achieve mo yung younger skin. So, I really love this mask. Kasi, kakaiba siya. Tanggalin natin, 15 minutes na. So, tanggalin na natin kasi 15 minutes na. And, ayan. So, wow! Ang kulit. Ayan siya. It's so oily. Okay, yun. Grabe, ang oily niya, guys. Super oily. Grabe tong mask na to. Kakaiba siya. Diba? Oh, kinuha ng ano. Yan, yung mask natin. So, sobrang oily siya. So, sabi, dito sa instruction niya, guys, is hayaan lang natin siya sa face. Itatap lang natin yung face natin para mas ma-absorb. So, yan nyo guys. Yan siya. Oh, it's cream, diba? Oh my God. Super cream. Ang dami. Lalagay pa natin to sa ano. So, ilagay na. Ang dami pa guys, oh. Tingnan nyo. Kita nyo ba yan? Ang dami. Ilagay natin sa face. Oh. Para tayo naglalagay ng ano. Naglalaro ba tayo? Para tayo naglalaro. So, tap-tap natin sa face. Ang dami ng ano niya. I-massage natin yung face natin. Kasi ang sarap niyang pang-massage. So,
super, ano, ang sarap. Maganda siyang gamitin pang araw-araw. Patay. Pati yung lips ko nalagyan. Ayan. So, ang dami. Ang dami naman ito. Sa may leeg, lagyan na rin natin. So, ginawa ko ng lotion. Kasi okay lang naman siya. So, let it absorb. So, na tayo ng pampunas. So, ayan. Ako lang yung gumamit ng face mask na naglagay ako dito sa leg. Hindi, oil naman kasi siya. Anyway, wait lang. Pupunasan ko lang to. Okay. So, ayan. Oily kasi siya, guys. Alright. So, ngayon, isi-share ko na sa inyo kung ano yung feeling. Ano yung review ko. I mean, ano yung feedback ko about sa product na to. So, nauna sa lahat, gustong-gusto ko siya kasi premium mask. Siguro dahil premium siya kasi nga cream yung nakalagay, cream and oil. And the good thing about this product is pwede nyo siyang gamitin everyday. So, mas recommended siya everyday na gamitin. So, maganda. Maganda siya. Maganda yung product na to. Ang lambot sa mukha nito. Lambot. Galing. Diba? So, ayan. Sobrahan yata ng dami to. Okay. So, let it absorb. So, tanggalin natin. Ayan. Okay, so ayun. Diba? Alam nyo guys, ang soft sa skin. Ang soft niya sa skin. Tapos, parang medyo glowy-glowy na tayong look. Look at that look. So, glowy-glowy look na tayo. And feeling young and feeling fresh. Alright guys. So, lalagay ko na lang sa description box. I mean, yep. Sa baba, yung link ng store kung saan ako bumili. And if gusto nyo, then you can try it. Kasi, for me, maganda siya. Gustong-gusto ko siya. And, ayan po. So, thank you so much for watching. And, I'll see you in the next video. By the way, guys, okay. So, yun lang. Thank you!